I have proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines. Mahigit 48 taon na ang nakalilipas nang ideklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang batas militar sa ating bansa noong Setyembre 22, 1972. Mula noong araw na iyon at sa mga sumunod pang 14 na taon, iisang tao ang sumakop at namahala sa buong bansa. Tahasang binuwag ang proseso ng hustisya. Libu-libong Pilipino ang ipinatapon, ipinapatay at ipinakulong sa kamay ng mga sundalo. Ipinasara rin ang halos lahat ng uri ng media sa telebisyon, radyo at dyaryo sa buong bansa. Tuluyang nabalot ng kadiliman at kawalan ng katarungan ang pang-araw-araw na buhay sa Pilipinas. Tunay na kakilakilabot ang nakaraang ito sa ating kasaysayan. Ngunit, mas nakakapagpabagabag isipin na ang pangyayari noon ay unti-unti na ring nagiging realidad. Mayor Rodrigo Duterte! Duterte! Cayetano! I will be a dictator, no doubt about it. Tila isang sakit sa lipunan na kahit matagal nang gumaling at nalunasan ang mga Pilipino, 3 dekada na ang nakakaraan ay bumabalik, lumalala at muling nagkakalat ng sintomas ng kawalan ng katarungan hanggang sa ngayon. Ito ang cancer sa kasaysayan. Sabi nga sa sawikaing Ingles, history repeats itself. Eleksyon dito, eleksyon doon. Panibagong mga muka, bagong mga pangalan at bagong mga pangako ang sumasalubong sa politika ng ating bansa. Ngunit pare-pareho ang kanilang motibo, hindi pa rin umaangat ang ating bansa at paulit-ulit na lang ang mga problema tulad ng korupsyon at pang-aabuso. Kaya naman mahigit 34 na taon na ang nakalipas noong mapabagsak ang batas militar sa ating bansa. Tunay nga bang nakalaya na tayo o humahaba lang ang atanikala? Defend press freedom! No to shutdown! Yung iba, pag sinabing sovereign or freedom, ang hinahanap lang nila is nakakapag-isa. You have your own republic, you have your own constitution. So, baka sa kanila enough na yon para masabi na malaya ka. Pero for some people who would define the depthness or who would only accept the depthness of pagiging malaya, pag sinabing malaya, ibig sabihin nun, nakakapag-isa in a sense na hindi ka lang kontrolado ng ibang bansa, but also you're not dictated. Hindi lang meron kang sariling konstitusyon at hindi lang meron kang sariling republika o sariling pamahalaan, pero kaya kang panindigan ng pamahalaan na meron ka.
In fairness kasi kay Marcos, he had a vision. Oh, let's not take what Marcos did right during his term. What pushed Marcos to take away those freedom, I guess he was eaten away by the vision. To rise up on their own and build a new nation and build a new country of which our children and their succeeding generations shall be proud. We build a new country, a new nation, and new people in this new society. Ikaw, ang tingin mo sa sarili mo as a leader, kaya mong pabutihin ang isang buong bansa. Pero kagaya nung sinabi ko nga, the bitter pill of a democratic country is that the majority decides for themselves. You cannot decide for them. So if the majority said na ayaw na namin, that had gone far enough, so tama na. Hindi nakinig ni Marcos yung cry of the people na tama na. Parang you've had your time. We want a new leader. We want a new regime. Youth during that time did not give in to the fear of losing their own lives. They gather all the bravery and courage that they need in order to have their opinions heard and to have their freedoms and to have their rights being manifested. Naging mahalaga ang papel ng mga kabataan sa pakikibaka laban sa diktadurya. Sila ang nanguna sa mga kilusan at demonstrasyong pangdemokrasya na di kalaunay humantong rin sa EDSA People Power Revolution. Ngunit hindi naging ligtas at mapayapa ang pakikipaglabang ito. Marami ang nawala, ipinatapon, ipinakulong, at ang iba, ipinapatay ng walang sala. Nagtungo kami sa Perez Park upang doon ay kitain si Jeremiah Pacalda, isang dating Quezon Higher na ngayon isa ng mag-aaral ng Manuel S. N. Verga University Foundation. Siya ang magbabahagi sa amin tungkol sa kwento ng buhay ni Albert Abet Enriquez, isang desaparesido na nawala noong panahon ng martial law. I am John Andrew Jeremiah Pacalda. I'm 21 years old. Currently, nag-aaral ako education, Bachelor of Secondary Education, major in Science at Verga University. So, Albert Enriquez was a young student activist. So, punta tayo sa kanyang high school. Actually, aside from staff siya ng The Coconut, he was also one of the top 10 students of his graduating class. And dalawa lang sila sa buong Quezon National High School graduating class of 1980 na nabigyan ng scholarship sa Philippine Military Academy. Siguro nagkaroon siya ng interest about sa martial law, nagkaroon siya ng further interest para ipaglaban yung bansa natin around 1983 after the assassination of Senator Benigno Aquino Jr. So, after nung assassination, nagsali na siya ng iba't ibang mga activist groups, including Bayan, na kung saan naging secretary siya nito. So, ang nangyari sa kanya is, isang gabi noong 1985, pauwi lamang siya ng kanyang bahay. Actually, 200 meters away na lang siya sa kanyang bahay nang bigla siyang dinakip ng mga sundalo. Nung dinakip siya ng mga sundalo, sabi niya, ako si Abet Enriquez, anak ako ni Mario at ni Clarita, at ako'y kasalukuyan dinadakip ng mga sundalo. To cut the story short, namatay yung mga magulang ni Albert Enriquez na hindi man lamang siya nakikita. Duruin mo 1985, it's now 2020. Ang tagal na ng panahon kasi most legal cases naman kasi na let's say ina-undergo sa hearing or sa trials or investigation, pag lumampas na ng 20 years, hindi na siya pinagpapatuloy. So in this instance, siguro hindi na din napagpatuloy kaya wala na rin balita. Kahit sa katawan mismo ni Albert Enriquez, kung saan man siya nakalagang or saan man siya tinapon, wala na talagang update. Duruin mo yun, nakasali siya ng mga activist groups. Samantalang yung ibang mga kabataan ngayon takot sumali sa mga ganong groups, pero wala naman tayo iba nakikita sa kanila kundi mag-run sa social media. At least si Albert, kahit pa paano, he did some research.
about what's really going on during martial law. Hindi katulad ngayon sa ating generation na what we are going to read or what we have read online is yun yung akala natin totoo na. Therefore, masasabi ko na marami tayong matututunan talaga from Albert Enriquez, from researching for facts, for example. Katulad ni Albert Enriquez, alam niya sa buong puso niya kung ano yung pinaglalaban niya. And which is yun yung kalayaan, hindi lang ng Pilipinas, pero kalayaan rin ng buong sambayan ng Pilipino. Nakalulungkot marinig ang mga paghihirap at kaswiang palad na pinagdaanan ng isang simpleng kabataang si Albert Enriquez. Siya, na ang ginusto lang naman ay maibalik at mapahalagahan muli ang boses ng mamamayan at demokrasya sa panahong laganap ang pang-aabusong dulot ng martial law. Ngunit hindi lahat ng nakipaglaban ay hindi nagtagumpay. Mayroong mga nakaligtas sa pagkakadaki at mapalad na naabutan pa at nakita ng kanilang sariling mga mata ang pagbabalik ng kalayaan at demokrasya noong 1985. Isa na dito ang 83 anyos na kolumnista, guro at dating kabataang aktivista noong panahon ng batas militar na si Leonor C. Sevilla. High school pa kayo? High school pa. Bale, project po kasi namin. Tapos napili. Ako doon din nagtapos sa Shanghai. 1949. Matapos ang ilang pagpapakilala, tinanong namin si Sister Leonor ukol sa kanyang mga naging karanasan noong batas militar. Ako ay member ng Mission Society of the Philippines. Dati ay ako ay teacher sa Lucena Elementary School, grade 5, section 1. Noong panahon ngayon pala, ako ay katikista kasama ng mga Marinol Colors sa Davao. That was a Saturday evening na after a whole day recollection ay kami nasa bahay nung mag-asawang taga Davao na sila ay mga active member din sa Mission Society of the Philippines. Ay nung meron kami mga inihandang mga anong tawag doon sa ipamimigay sa mga tao. The next day, there was supposed to be a rally. At saka dito sa rally na yun, habang dumadaan kami, namimigay kami ng babasahin ng mga tao tungkol sa hindi magandang nangyayari panahon ni Marcos. Ay nung gabi din yun, ay siguro natiktika ng mga sundalo ni Marcos. Pinuntahan kami doon sa bahay ng aming sinutuluyan. At naghahanap ng mga armas. Hinahanapan kami ng armas. So wala naman kaming armas. Naipakita namin, di mga papel. Yung mga papel na ipamimigay namin the next day sa rally. Yun ay sa Tagum, Davao. Tagum, Davao del Norte. Ay kami ay dinala na sa kampo ng sundalo. Nakailang nakalimutan ko na kung gaano katagal yung pagkakakulong sa amin. Ang kwento ni Leonor Sevilla at ni Albert Enriquez ay hindi nalalayo sa kwento ng libo-libo pang mga Pilipino noon na nagsalita, tumayo at nakipaglaban para sa kasarinlan ng ating bansa. Ang munting mga kalayaang napakikinabangan at nararamdaman natin ngayon, bagamat hindi ganap, ay bunga pa rin ng dekadekadang paghihirap at pagsulong ng mga kabataan noon. Ngayong Pebrero 25, 2020, inaalala natin ang pagpupunyagi ng demokrasya at ng boses ng taong bayan.
Hinding-hindi makakalimutan ang kasaysayan hanggat mananatiling mulat at bukas ang isipan ng kabataan. Kung mayroong mga tao na gustong ibalik yung panahon ng Marcelo, hindi siyempre lalaban tayo. Naniniwala ako na history doesn't repeat itself under the same circumstances. Wala namang masama na ipaglaban natin ang Pilipinas, especially pagdating sa ating kalayaan. Nagiging guro tayo, nagiging nanay tayo, nagiging anak tayo, nagiging estudyante tayo, pero nakakalimutan natin na we are first and foremost a Filipino citizen. Lalong higit na hindi makakalimutan ang bawat muka at bawat pangalan ng bawat isang bayaning kabataan noong martial law. Sila ang natatanging pagpapatunay sa salita ni Jose Rizal na nasa kamay nga ng mga kabataan ang pag-asa ng ating bayan.